Hi guys! Panibagong adventure na naman ang ating gagawin dahil for today's video, samahan nyo kami dahil tayo ay manghuhuli ng igat o kiwet. Amin ngang agad-agad na pinuntahan ang isang rama or ang tinatawag na dwelling fish trap at makikita nga natin na isa-isang tinatanggal ang mga bato sa ibabaw nito. Pagkalipas ng ilang minuto ay makikita nga natin na patuloy pa rin na tinatanggal ang mga bato sa ibabaw. Hanggang sa kinasa na nga ang pana ng isa nating kasama. At ilang saglit lang ay nakakuha na nga ito ng isang igat o kiwet. Ito. Nagbayag ni Baradang. Hanggang sinamahan na rin sila ng isa pa nating kasama. At ilang sandali nga lang ay naging sunod-sunod na ang mga huli ng ating mga kasama. Rumor yung bagis.